What's up guys? Ngayon ay mag-unbox naman tayo ng ating Olanzi W49 lead video light na ikakabit natin sa ating action camera plastic vlog cage. Okay, so ito pala yung ating W49 lead video light. May kalakihan din pala siya, no? Ayos pala. So buksan lang natin to. Tanggalin to natin tong ano dito. Nakabalot sa kanya. So yan. Wow, ito yung ating lighting natin, no? And ito yung ating power button natin. And ito yung i-connect natin sa ating vlog cage. And then ito yung baterya. Lagayan ng battery. So kailangan natin ng dalawang double A size na battery natin. Lagay lang natin dito para mag-ilaw or mag-on yung ating lighting natin. Okay, yan. So ito yung button niya, power button. So yan yung ilaw niya. Lakas din pala, oh. So pwede nating adjustan to. Pwede natin palakasin, pahinaan, no. Ikutin lang natin to dito. So yan. Alright, so takpan lang natin tong baterya niya. And ilagay natin sa ating GoPro. So luwagan muna natin dito, no. Luwagan lang natin tapos ipasok natin to dito. Ito yan. May dito, may lagayan siya dito, yan. Tapos ikutin lang natin para mag-lock siya. At hindi gumalaw yung ating video lead light. Ayan. Tapos ilagay na din natin yung ating stand natin or yung hawakan ng ating vlog cage. Para magagamit na natin to kahit saan tayo magbo-vlog. Ngayon, iti-testing natin dito sa madilim kung maganda ba yung lighting niya. So, on lang natin dito. Yun, oh, ang liwanag na. Tapos, pwede natin itong palakasin yung ilaw. Adjust lang natin. Depende sa inyo kung ano yung gusto nyong timpla dito. Pero, para sa akin, goods na goods to. No? Napakadilim siya pag walang lighting, no? And, on natin ulit ito. Ayan. Ayan, guys. And, ang masasabi ko dito is sulit yung ating lighting dito. And kita-kits lang po sa ating next video.